What's up mga lot? Nandito nga pala kami ngayon sa Camp Pandan Nature Farm. At ayun mga lot, papakita ko nga pala sa inyo kung ano yung nasa loob ng Camp Pandan. Ito ngayon, nandito tayo sa isang room nila for tent pitching. Good for 2 to 4 packs. Dito pwede kayong maglatag ng tent nyo. Meron na rin ditong saksakan, ilaw, para sa mga mag-rent dito. At ayun, may view na rin kayong makikita na dito dumadalo yung ilog pababa. At ayun mga lot, tara libot tayo. Ayun mga lot, tara. Dito nga pala nakalagay yung family room nila. Good for 10 to 15 packs. Yun, may attic room na rin sila. Meron na rin yung sariling kusina at banyo. Ayun mga lot, tara. Doon tayo sa loob. Ayun mga lot, tara. Ito lot, meron na rin siya sariling iyawan. Parang pugon style. Yan, may sarili ng dito lalagay yung griller, uling, tapos doon lalabas yung usok. Tara dito mga lot. Dulas na. Ito, dito nga pala mga lot. Meron ka ng duyan, hammock, pwede kang magpahinga, at nandito yung kanilang dining area. Yan. Mahabang lamesa at upuan. At dito nga pala mga lot, may sarili ng lutuan, kusina, CR, at dito po, meron siyang, ito yung tinatawag nila na attic. Second floor. Tara, mga lot, tingnan natin yung attic. Ngayon mga lot, dito pala yung attic area nila. Nakikita mo yung labas. Pag binuksan mo, yan. Pagising mo sa umaga, ganyan yung view na makikita mo. Relaxing talaga. Ito nga pala yung kama. Good for 2. Pwede pang magdagdag if ever gusto nyo. Magsabi lang kayo sa caretaker ng farm. Tara mga lot, baba tayo. Tingnan natin yung kwarto sa baba. At ayun mga lot, nga pala sa kusina, pwede nyo gamitin yung mga utensils nila. Plato, baso, kutsara, tinidor, kutsilyo, mga kaldero at kawali. And then yung gasol nila. Pero may additional. Tara, pasukin natin yung kwarto. Ayun mga lot, meron na siyang double deck. Upuan para magpahinga, sala. May mga saksakan na rin para if ever, meron na ng electric pan. Ito yung tinatawag nila na family room. Tara, libutin natin yung buo. Tara mga lot, if ever may dala pala kayong mga sasakyan, may sarili naman silang parking area. At dito yon. Ito nga pala yung parking area nila na napakalawak. Siguro mga 5 hanggang 6 na sasakyan yung kasya. At dito na yung kabuuan ng campsite. Tara. At ayun mga lot, dito nga pala yung mamaya magbo-bonfire. Sinetap na ni kuya yan para mamaya sisindihan na lang. Meron nga palang bridge. Papunta dun sa kabila. Ito, papunta dun. Yan. Dito pwede ka mag muni-muni. Picture-picture, Instagram. Yan. Dito. Tayo mga lot. Doon sa area na yon, marami pang pwedeng tambayan at nandoon yung mga swimming pool. At ayun mga lot, meron doon isang kubo na pwede rin pagtayuan ng tent or pwede rin tulugan. At dito merong picture place na may pusong malaki. If ever gusto nyo mag-posing sa Facebook, Instagram, pwede kayo mag-picture dito. At ayun mga lot, meron pa dun isa. Ayun, may nakatayo na tent. Tara lot, dito tayo. Pwede mag-fishing. At ayun mga lot, dito pala sa area na to, pwede tayong mag-fishing. Dito, hito. At dito sa kabila, tilapia. Tara mga lot, dito tayo sa isa pang kwarto.
At ayun mga lot, dito nga pala kami mag-stay sa Kubo, up and down, good for 10 packs. Dito yung dining area nila at sa taas yung tulugan. May kama na rin na nakalatag doon. Tara! At ayun mga lot, dito nga pala yung dining area. Dito yun, marami na kaming gamit, nakalatag na. Tara, tingnan natin yung taas. Medyo nga pala mga lot, ingat lang sa hagdan kasi medyo pataas siya, matarik. At ayan mga lot, ito nga pala yung second floor. May isang kama na naka-ready, pero pwede kayo magpa-add ng kama if ever gusto nyo lang. Tapos ito, yung view na makikita nyo pag gising nyo sa umaga. Ayan. At ayan mga lot, meron pa pala dito isang tambayan. Tara, dito tayo sa swimming pool area. Mahilig ka sa PA? Salang natin yung balong Jay. Dito nga pala yung kiddie pool. FYI mga lot, natural water po pala siya kaya ganyan yung kulay ng tubig. Wala pong gamot yung tubig sa swimming pool. Tara, dito tayo sa adult pool. Yan. 4 feet nga pala yung lalim nung swimming pool para sa mga matatanda. FYI ulit mga lot ha, yung tubig niya natural, kaya ganyan yung kulay. Wala kasing gamot. At dito yung CR, public toilet. Dito yung pang babae. Ito yung mga shower. 1, 2, 3. Tatlong shower area. At dito yung panlalaki. At ayan mga lots, nandito na nga pala yung dining area. Outdoor dining area. Lutuan. Chicken Jay. Ginawa pa akong chicken Jay. Gumawa pa ako ng chicken Jay. Wow! Ayan. Dapat iinom ka, DJ, ah. At mga lot, meron palang indoor na tindahan. If ever gusto nyong may bilhin, dito lang sa kanila. Kompleto naman yung tindahan nila. Meron ng mga tubig. Mga basic needs, meron din sila. Like toothbrush, kape, sabon, mga cup noodles, soft drinks, tubig. At ayun mga lot, malaki rin pala tong dining area nila dito sa loob ng tindahan. Sa mga gusto palang mag-rent dito sa Kampandan, visit their page para po makapag-inquire kayo. Ayun lang mga lot, salamat.